ओके झाड़ू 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 नो Pasannya dia wow, ngomong jauh riu. Sakit kupu sudah sunyi piku sih. Ayo sudah lah, posisi itu. Masih. Mesti sana mau konsira, kalau mau mesti na ay na ipung hay na kopi ko no. Ay naku. Ay na mapangan sulmi nito na paano magkampak. Mali na ilang tapas na ilang tapas. Ay na tapas. Ang gani handati. Mamang target sa wika. Mama ganang gani. Maling nagasati. Ang gani. Kuno ito yan, Troy. Ningoy, bikin maling tasuntin ko di ay na ako. Ay, tingo. Laila, ay. Krito ba? Krito ba? Ay, kapari ini. Sopo matre, masimo po matre yan se. Nung si sana ako ay nakopi pa tempi pa sakit. Kriwe berang napang pra. Merusong pemalim ke kontunin pikir. Tapi deh. Untuk polisi sana dia belum dipikir. Hai polisi bo. Krido bra. Ibu, nung si sana semua ang pikir setelah pipo yo ibu. Ibu, setelah pipo yo. Ay na naman kami untuk bahas. Ay di mo si manapang pray nakan puni manapang po ite. Marusa po ipinini. Ay nahano. Hay sa hayatan lang kita. Pwede kutuwang ang tangan matanda. Sari pandolok subi. Isabi dahil mapakoy na pati. Ay, nung sibo ay pati. Iki malata sa kami ko ay ibo. Iki malingot ako. Nang ba miro? Ano hay na jo. Laki yan, siya laki yan. Hay masatay na kaya. Na kayo bati bro. Ay, nung ipinere. Nung si sana di ko lang binawaki ko. Nung si batatay nung sila. Sunjun ka ta kung bro.
mak udah kecil Ibong di krido ngelakro. Ngamu apa lagi? Masal, aji pun nak nawan apa betul yang siapa orang sungai ni. Aduh nang kita mak, mati kita nak pun naga siapa subaya bersuki, langsung subaya bersuki. Aduh nang kita mak kurang punya dia mak, masal. Aduh, masal, ni orang kali hanya berak. Pak orang pun yang tahu masal. Ibong di kray di lakro ni. Pwede lang pa. Yung bising na ganahan ko na sa. Bising mo, padagyan sumla. Awang ba na yung lakli? Nung siya Ibong. Ibong. Sir! Ningoy binaswa ang pasi wato ini magkahang pasari mo. Ibong na lang bising ko ang padagyan sumla sa lakli. Ibong di kri-kri din na brani. Ay, masal. Terus Ay, masal. Nung sinadya mo na yung wala. Nung sinadya mo sinadya. Ibong tapi boy. Nung sinadya mo na. Ay, masal. Nabiwa mo nila po dito. Yung mga inanga na yan ko na. Paano na country? Wala nga. Wala nga po sa akin, masal. Wala po tabo kre. Wala po tabo kre nabi. Makram masal. Maybe si sandal na napansuro. Ayun namin sa saka. Ayun namin si kanawa yan ang sikhamra. Asiwag ko yun. Manunasang mga putakan. Ayun may kapag mo matamal ko. Masal! Dahil nung siya di malang ako matataw maling. Nanggang nagharap ko sila masama ka. Ay kung nagharap sila masama ka. Sa Panginoon sa bato ko masal. Kaya, ikasay na masal. Salamat sa atin ako. Madali ko na sa wasa ako sa nagkahayag ko ng lumasya. Kung daw na bagila mo, nasaw na bagila mo. Sa daan na bagila mo, nagdaan na bagila mo ka masan. Ikay na masan. Ato na rin. Ikay na. Tama kayo na rin masan. Ikay na. Ikay ba dati ningoloy bidasong singoy mang tatapi mo Ibong. Singoy mang tasong laki mo tatapi mo Ibong. Masan. Sila masabi ng matata. Sila sa muna sa tuka. Ibong. At ang manong sila ko niya. Sila masabi na nagsimula. Ibong ginawa si Tata na malalaling mo na ibigis mo na Ibong. Ipangitin na tapa malalay na ipalanggit singis na malanggit dito mo singkin. Ay nalay sa ikipon si putro sa pipribo. Ipangitin ka makata ko. Ibong kong nagkasawa ziba mo siya. Lagi mo ni Ibong. Aso na sobra. Hindi nga siya ko na tabi pa na sa Aso na sobra. Masabot na. Marawang to na traffic ko na so naksi makupi po yun.
ฉัน Vâng tâm phi bùi kìa cô ฮ่าต้องอยู่ในจุด